in the future. Ay, eto pa. Hindi lang sila sumasayaw, kumakanta din sila. Gusto nyo ba ng sample? Sample! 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 May baon ba? May baon? May baon? Okay, sige, go, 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 go! Kakantahan daw niya kayo. Sino mga single dito ngayong Valentine? Single and available! Adik sa'yo awit sa di lang saway na sa akin mga kwento tungkol sa'yo.